Woo! What is up mga Boplaks? Kamusta naman ang ating mga tropa, mga Boplaks? Magandang araw sa inyo. It's a happy Sunday. At ngayon, pabiyahe kami ngayon ng Caylabne para naman mag-unwind saglit. Tignan natin kung makakalagpas tayo ng Kaybiang, at iikot na kami ng Tagaytay kung makakalagpas kami. Woo! Ano naman ang pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayon mga Boplaks? Gusto naman natin pag-usapan ngayon ng ating 3 months ownership ng ating NK400. Kamusta sa loob ng 3 buwan? Nagkaroon na ba ako ng mga problema? At ano-ano iyon? Woo! Bago natin simulan, gusto muna natin i-shoutout ang tropa natin na si Mark Holmes. Yan, suot namin na riding jersey ni Papa RD. Kasama ko ulit si Papa RD sa ating harap. Suot namin ang Tipid Racing jersey ni Papa Mark Holmes. Shoutout sa'yo Papa Mark Holmes. Hindi na kami nakadalaw sa'yo. Naka-couple jersey tuloy kami ni Papa RD. Couple jersey. Grabe na ang init mga Boplaks. Damang-dama na ang init. Let's go! Bakit? For the views na naman pala to si Papa RD. For the views! Ayun yan! Baka may manok dyan, kainin yan. Ayun pa nga ako pa umihi. Woo! Tignan nyo naman ang ating NK400 at ang sticker na Boplaks Nation. Napaka dirty. Let's go. Yan, simulan na nga natin sa clutch. Isa yan sa mga reklamo natin nung bago tayo sa NK400. Talagang napakatigas ng clutch. Pero lately yun, nasanay na nga yung ating ding daliri. Alam nyo ang ginawa ko? Bumili ako ng pang exercise, yung ginaganon, pang exercise ng daliri. Napakalaking tulong, promise. Magkano lang yung bumili kayo? Napakalaking tulong nun simula nung gumamit ako noon. Talagang lumakas na yung daliri ko sa clutch. Hindi na nangangalay. Unless na yung takbong pagong, yun talagang medyo nakakaano pa rin yun. Medyo masakit pa rin talaga sa daliri yun pag ganung takbong pagong. Yung under kontehin to, nakakapagod sa kamera. Yan ang isa sa pinakauna na medyo nagbago na simula nung bago sa NK400. After 3 months ownership of NK400. Sunod naman natin yung gas gauge. Itong gasolina po natin sa NK400. Wala kasi sa ayos tong gauge natin dito sa ating NK400. Hindi ko alam kung wala sa ayos o ganun talaga yung sistema. Kasi around 7 liters, 5 to 7 liters blinking na po yung gas gauge natin. So siyempre bilang may-ari ng motor, kakabahan kapag ayoko nang umaabot ng blinking yan dahil mahirap na bigla kang maabutan na wala palang gasolina ang malapit. Mahirap. Ngayon madalas sa ating gas gauge po ng ating NK400 madalas may 7 liters pang natitira, blinking na po siya. So siyempre kakabahan. So at least dapat sana mga 3 or 5 ay 2. Ganun kasi kadalasan, di ba, ang reserva ng gasolina natin.
Kaya pag nagpapa-full tank ako, minsan 10 to 11 liters lang yung ilalagay. So isa yon sa mga hindi naman malaking bagay pero nakakabahala, lalo bumabiyahe ka po ng malayo. Paano kung walang gasolinahan sa mga pupuntahan mong lugar? Woo! Ay, mga unggay. Tamang chill ride na lang para masarap.
dahil hindi kita na-videohan last time na pumunta ako dito, syempre bibidyohan natin si Kaybiang Tunnel. Wow, napakaganda. Welcome to Kaybiang Tunnel, mga Boplaks. Let's go! Hahaha. Ikaw yung bumusina? Nakakarap ko na naman pala ng Kaybiang eh. Ikaw yung bumusina? Ha? Ikaw yung bumusina? Ha? Kala ko ikaw, puto, bawal yan eh. At dito na nga natin tatapusin ang ating episode na ito. Maraming salamat sa nanatili nanood ng ating panibagong episode. Wash out sa lahat ng tropa na patuloy na sumusuporta sa Boplaks Nation. Paano? Hanggang sa muli, mga Boplaks. Ay, napakaganda. Ay, ang ganda ng view. Tignan nyo yung view, mga Boplaks. Napakaganda.